So, naka-standard tune in tayo, guys. So, ang unang apat na chord ng intro ay C major 7, B minor 7, ito, A minor 7, tapos ang panghuling chord natin ay C minor 6 over D. So, sa kanyang plucking pattern, so ganito siya. So, paano ba yun? So, una guys, pagsabay niyo yung kalabitin, ang 5, tapos 3, tapos 2. Siya. Pagkatapos yung maisabay ang tatlong note, kalabitin yung 4th string, tapos 1st string. Ganito siya. So, ganun ang rhythm pattern o plucking pattern ng C major 7. Pagkatapos yan, B minor 7. So, same rin sila. So, pagkarating nyo sa 1st string, susamahan natin ng 3rd fret. So, ganito siya. Isa pa. Pagkatapos yan, minor 7. So, same rin sila ng plucking pattern. Tapos ang panghuli ay C minor 6 over D. So sa C minor 6 over D, so kalabitin nyo lang lahat ng note isa-isa. Ito. So isa pa guys, slowly. So ganun patutugin ng intro. So pagkatapos ng intro guys, so verse. So sa verse guys, so ang unang apat na chord ay G. Ito, pagkatapos niyan, D sus 4 or D. So, kayo nang bahalang mamili. Pagkatapos niyan, E minor 7. Tapos, C major 7. So, sa kanyang rhythm pattern guys, so plucking pattern, so ganito siya. Sir, I'm bitter. So, panabihin sa una guys, kalabitin nyo yung bass. Bass, tapos note. So, bass, tapos note sa every chord. Ganyan siya. So, pwede rin strumming guys, ganito. So, panabihin suna guys, down. Down, tapos dalawang up. Pagkatapos yan, down, tapos up, up. Down, up, up, down. Tapos change chord. So, remind ko lang guys, so 3 times ka pala natin itong ulitin. So, ganito siya. Sir, I'm a bit nervous, but here it is. Still. So, paano ba yun? So, una guys, sa minor 7. So, ganito ang rhythm pattern niya. So, same na sila ang rhythm pattern sa itinuro ko sa intro. Sige na siya. So, pagsabi niyo kalabitin ng 5, tapos 3, 2. Pagkatapos niyan, kalabitin yung 4, tapos 1. So, sa first string, samahan ng 3rd fret. Sige na siya. Pagkatapos niyan, kalabitin niyo ang 4, 3, tapos 2. Pagkarating nyo sa 2, sasamahan din natin ng 3rd fret. So, ganito siya. Isa pa. Pagkatapos niyan, pagkatapos na makalabit ang 2nd string, lipat sa C major 7. So, C major 7 guys. So, una, kalabit nyo ng bass. 5, tapos 4, tapos hammer on nyo dito sa 2nd string dito sa 5th fret. So, dalawang string ang sabay nyong kalabitin, ang 3 at saka 2. So,
Ulitin ko. So bear with me please if I take up too much of your time. So ganun siya patutugin. Pagkatapos siya, balik. Seeing this box is a rainbow. Is there that this So, sa panghuling part guys, so bago na siya. So, ang unang chord ay G. Tapos, this is 4. Or D. Pagkatapos niya, so meron tayong tatlong passing chord. So, ang unang passing chord ay G minor 7. B minor 7. Tapos, ang panghuli ay C major 7. So, yun siya. Isa pa. Tapos yan, dito suspended. Pagkatapos yan, ang panghuling chord natin ay C minor 6 over D. Sabihin ko. So, pagkatapos ang verse guys, so sa chorus. So, sa chorus guys, so same na sila lang apat na chord. Ang G, D, or D sus 4, tapos E minor 7, tapos E major 7. So, sa chorus guys, so mabago na ang kanyang rhythm pattern. So, strumming na, ganito. Pagkatapos ng C major 7, so meron tayong isang passing chord na D9 suspended. Sige na siya. So, pagkatapos ng E minor 7, so, bago na. So, hindi na C major 7 natin gagamitin. Kung di, C minor 7. Ganito. So, isa pa. I'm gonna marry you a princess. So, pagkatapos ng D, D sus 4 or D, so, ang sunod ay E minor 7, A7, dito. Pagkatapos ng A7, C9, tapos D9 suspended. So, isa pa. I'm gonna marry your princess. So, pagkatapos ng chorus, guys, so instrumental. So, sa instrumental part, so ang unang chord ay G. So, strumming din, ganito. Pagkatapos yan, D. Or this is 4. Pagkatapos yan, E minor 7. Pagkatapos ng E minor 7, so ang susunod ay D9 suspended. So, sa D9 suspended, so dalawang kalabit, ganito. So, pagsabihin yung kalabitin lahat.
So, pagkatapos sa instrumental, guys, so, pasok tayo sa verse 2. So, sa verse 2, guys, so, same lang sila ng chord sa unang verse. So, sa verse 2, guys, so, ang gamitin nyo yung rhythm pattern is strumming yung tinuro ko. Yung down, up, up, down, up, up, down. So, pagkatapos yung matugtog ang verse 2, so, punta tayo sa chorus. So, ganito ang patutugin ng chorus. I'm gonna marry out of So, pagkatapos yung matugtog ang chorus to, so, pasok na tayo sa outro. So, sa outro, guys, so, tugtugin ko muna. So, ito siya. I'm gonna marry your daughter, make it my wife. So, ganun patugtugin ang outro. So, ang unang chord ng outro ay 7. So, yung minor 7 higher. Pagkatapos yan, ganito. C sharp minor 7 flat 5. Pagkatapos yan, C major 7. B minor 7. E minor 7. Tapos, C minor 6 over D. Tapos, ang panghuling chord natin ay Jesus 4. So, sa Jesus 4, guys, so, praise talaga ng kalabit. Ngayon ito. Kung saan sa tama ang iyong kamay. So, ulitin ko. Can't wait to smile as you walk the aisle. Ganun siya patutugin. So, hopefully guys, may ito lang kayo sa itinuro ko kanta. So, umapay ko lang guys, mag-practice lang kayo na mag-practice. Bye-bye!